sigarilyas at mani, sitaw, bataw, matalim. Ang gugma, murag made in China. Wala pa gani usa ka semana, gubat na! Yas kamatis, bukod kalabasa, tataga mayroon pa, labanos mustasa. Abakada, untang nagtanaw, makuha. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Kamu sisirang ulang ng pasok ng reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. What is love? Love is fantastic, realistic, dramatic, and full of atik-atik. Malas ang mabitik, kay siguradong malabsik. Bang malengking kong sila nong kong keng manong maning mabitalong pong pengong Buntiyaya, bum ye. Buntiyaya, bum ye. Bahalag saging, basta labing. Bahalag buwad, basta ang gugma dili mulubad. Usaw man ang adobo, pero may galagubo. Ang moto, pasmo! Kamu sisirit sa laginto, sa laguto, ang babae sa lansangan, di pagkaon o pasayan. Kung ang imong gugma, lisod makuha. Andam kong itag formula. Makuha maging ng X and Y, kanapakahang U and I. 君の虜になってしまえばきっと Kamu sini sa mata ba? Sa relasyon man o sa algebra, ang ex talaga ang lagi problema. Kamu Losi Balasi. Sino ba sila? Ang pagiging gwapo ay di makikita sa panlabas na nyo. Makikita ito pag labas ko ng pinto! Tuti kau tipen malengking kong sila nong kong keng manong maning mabitalong pong pengong Then she returned home. Tuti kau tipen malengking Kayang tanggapin na mawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Ang gamot sa babaeng masungit ay ang pagmamahal ng lalaki makulit. Oh,